Mahigit 6,000 pamilya ang inilikas sa Dagupan City dahil sa malawakang pagbaha na dulot ng matinding pag-ulan, pag-apaw ng mga ilog at malakas na habagat. Bukod dito, inaasahan din ang isang storm surge na may taas na mula 2 hanggang 3 metro ayon sa Pag-asa. Dahil sa banta ng mataas na tubig at malakas na alon, posible ring ipahinto ng Philippine Coast Guard ang operasyon ng mga motorboat sa paligid ng lungsod upang maiwasan ang anumang aksidente at mapanatili ang kaligtasan ng mga pasahero. Idineklara naman ng lokal na pamahalaan ng State of Calamity sa Dagupan City upang mapabilis ang paglala ng tulong at agarang rehabilitasyon sa mga apektadong pamilya. Hanggang ngayon, pinapayuhan ng mga residente na manatili sa ligtas na lugar at sundin ang mga direktiba ng mga lokal na opisyal at ahensya upang maiwasan ang panganib. Patuloy naman ang pagmamalman sa kalagayan ng panahon at pagbaha upang mabigyan ng agarang tulong ang mga nangangailangan. Kahapon, itinaas sa lungsod ang Signal Number 3. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.